gusto niyo'ng makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong isubscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman niyo na main love at kiligin, itong Ate sa'yo naman. Maraming salamat mga idol. Share tayo mga idol sa lahat ng mga solid marsay supporter. Yung ating Market TV na channel mga idol, pinalitan ko ng bagong pangalan, ang Seki Hotels. Sana patuloy pa rin kayong suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Shoutout kay Idol Gerald Abinero. Agad na sinunog nila ang mga sasakyan ng mga kalaban. Pagkatapos, iniligay nila sa isang lugar ang mga bangkay ng mga tulisan. Nang matapos na gawin nila yon may inilagay pa sila na isang karton sa tabi ng mga bangkay. Ang nakasulat sa karton, walang lugar sa mundo ang mga kriminal. At sa ibabak, nakasulat ang salitang misyonaryo. Kinagabihan, nang puntahan ng tatlo ang tinuturong lugar kung saan nagtatago ang mga tulisan, wala na silang dadatnan. Marahil, umalis na ang mga ito. Agad na may ginawang orasyon sa si Abner at inamoy-amoy ang buong paligid sa loob at labas ng bahay. Pagkatapos, sabi niya kay Supremo at Hidalgo, Supremo, hindi pa katagalan na umalis ang mga ito. Maabutan pa natin ang mga tulisan. Kaya agad na kumilos ang tatlo. At habang Papalabas sila ng bahay. May naramdaman ng kakaiba si Supremo. Tumigil ito sa paglalakad. May narinig kasi siyang parang tunog ng relo na nasa dingding. Pati si Hidalgo at Abner narinig na din nila ang tunog. At ilang sandali, sigaw ni Abner. Bumbo Supremo! Kaya mabilis na mo sila at tumalon sa bintana. At ilang segundo, sumabog ng napakalakas ang bahay na yon. Habang nasa labas, sabi ni Abner, Susundan ko ang amoy ng mga tulisan. Agad na tumalon sa itaas ng mga puno itong si Abner at nagpalipat-lipat sa mga ito. Habang sina Hidalgo at Supremo, mabilis na din na tumatakbo para sundan itong si Abner. At makalipas lamang ang mahigit dalawampung minuto, nakita na ni Abner ang mga sasakyan ng tulisan. Malapit na ito sa baybayin ng Isla Dakit. At may nakita pa siyang dalawang bangkang dimotor na nakabang doon sa tatlong sasakyan ng mga kalaban. Tumalon sa lupa si Abner at sabi niya kay Supremo at Hidalgo, Mukhang papatakas na ang mga ito, Supremo. May bangkang nakabang na sa kanila. Sabi ni Supremo, Pigilan mo sila, Abner. Mas mabilis ka kaysa amin. Kami na ang bahala doon sa mga nakabang na mga bangka. At mabilis na tumalong muli si Abner sa itaas ng mga puno. ...at mabilis na nagpalipat-lipat sa mga ito para maabutan ang mga sasakyan. Hanggang sa maabutan na niya ito, tumalon si Abner doon sa sasakyan na nasa kanyang unahan. Bumagsak ito sa harapan ng sasakyan habang nakatutok na ang hawak niyang pana. Dahil sa gulat, naitabi nito ang sasakyan at bumangga doon sa isang puno hindi na nakakilos pa ang dalawang tulisan na nasa harapan nang tamaan ang mga ito ng pana ni Abner. Tumarak ang mga palaso sa ulo ng dalawa at agad ito na namatay. Pati ang mga nakasulod na mga sasakyan, napatigil na din ang mga ito. Lumabas at may mga bitbit na mga baril. Ang apat naman na nasa hulihan ng sasakyan, na inatake ni Abner pinaputo na din ng mga ito si Abner pero mabilis na nakalipat na si Abner sa kanang bahagi ng sasakyan at pinagpapanak ang mga kalaban tinamaan sa ulo ang isa at dahil sa lakas tumagos pa ito at tumama sa mukha ng isa patay ka agad ang dalawa na nasa loob pero agad na nakalabas pa ang dalawang tulisan at akmang tatakbo pa sana ang mga ito. Pero nakaharang na sa kanila si Abner. Ginilitan niya agad sa liig ang isa. Pagkatapos, sinipa ang isa pa. At nang tumilapon ito doon sa sasakyan, tumalon si Abner at inasinta ang noon ng kalaban. Nang bumaon ang palaso sa pagitan ng mga mata, agad itong natumba habang may panaguhin na lumabas sa bibig ito habang nakabulag na ito sa lupa at pagkaraan na ilang segundo hindi na ito gumagalaw patay na ang mga turisan napagulong si Abner para makailag at makakubli ito sa likod ng sasakyan dahil pinagbabaril na siya ng mga papasugod ng mga kalaban tinamaan si Abner sa balikat. Kaya agad na tumalon siya sa itaas ng mga puno ng kahoy. Habang tinitingnan ang mga kalaban na paparating. Sa tantiyan ni Abner, nasa mahigit sampu ang bilang ng mga ito. Nang mapalingon si Abner doon sa baybay dagat, nagkagulo na din ang mga ito ng marinig ang putukan ng mga baril. Pero naaninag na niya na papasugod na sa mga ito sina Supremo at Hidalgo. Kaya agad na tumalon si Abner papunta sa kabilang puno ng kahoy habang pinagpapanak ang mga paparating na mga kalaban. Nagtatago naman ang mga ito sa likod ng sasakyan pero tinamaan na ni Abner ang isa sa dibdib. Dumudugo na din ang tama niya sa balikat. Pero hindi na ito ininda ni Abner. Ang mahalaga, mapatay niya ang lahat ng mga mimbro ng mga tulisan. Agad na tumalon si Abner papunta doon sa sasakyan kung saan nagtatago ang mga kalaban. Pagbagsak ni Abner, agad na pinaputukan siya ng mga ito. Pero napakabilis na nakalipat agad si Amner sa likurang bahagi ng mga kalaban at pinagpapana niya ang lahat. Pagkatapos, mabilis na gumulong habang hawak ang balisong at pinagsasaksak ang bawat maabutan niya. Isa-isang natutumba ang mga kalaban. May ilan din ang sinubukang tumakas. si nung isa. Anong klaseng nila lang yan? Demonyo ang isang yan. Mauubos na tayo. Pero bigla din itong napatahimik dahil may tumama ng palaso sa liig nito. Hanggang sa maubos na ito ni Abner. Dahan-dahan na dumadaos-dos sa sasakyan ang tulisan habang nakadilat ang mata nito dahil tinamaan ito ni Abner ng palaso sa mata. Pero may tama na naman si Abner sa paa. May kinuha si Abner na isang buti ng langis at agad na ipinahid ito sa kanyang mga sugat. Pagkatapos, mabilis na itong tumatakbo papunta doon sa naglalaban na sina Hidalgo Supremo kontra sa mga natitirang mimbro ng mga tulisan. Tama nga Itong si Supremo sa kanyang hinala. Laking grupo ang kalaban nila at hindi lamang pagnanakaw ang gawain ng mga ito. Sa tingin ni Supremo, may isang malaking isda ang nasa likod ng mga ito. Nagkaputukan na din doon sa may baybayin ng salakayin agad ng dalawa ang mga kalaban. Hindi na nagawa ng mga ito napaanda rin ang mga bangka dahil pinaputukan na ang mga ito ni Supremo Bungulagta na ang anim sa mga ito patay agad ang tatlo nang tamaan ito ng mga taga ni Hidalgo at patay din ang tatlo nang tamaan ng bala ng baril ni Supremo hirap na maasinta ng mga kalaban ang dalawa dahil sa sobrang bilis ni Hidalgo at Supremo. Hindi ito kayang sundan sa mata ng mga kalaban ang galaw nila Hidalgo at Supremo. Nagulat na lang ang dalawa na nakatago sa likod ng bangka nang biglang bumagsak sa kanilang likuran si Hidalgo. Umikot sana ang dalawa at itinutok ang baril doon kay Hidalgo. Pero napasigaw na lamang ang mga ito nang naputol na ang kanilang mga kamay at tig-iisang hampas pa ng itak ni Hidalgo sa kanilang mga liig, tuluyan nang bumagsak ang mga ito at namatay. Habang si Supremo, napatay na naman niya ang isa ng tamaan sa ulo. Mabilis na gumulong-gulong ito at palipat-lipat sa mga kahon na nagkalat sa baybayin at sa mga bangka habang pinaputukan ang mga kalaban. Nang dumating na din si Abner, tumulong na din ito at makalipas lamang ang sampung minuto, patay na lahat ang mga kalaban nila. Pagkatapos, agad na sinunog nila ang mga bangka at mga sasakyan. Inilagay sa isang lugar ang lahat na bangkay at may nakasulat na naman sa isang karton, ikaw na ang susunod. Kahit na saan ka pa magtatago, hahabulin ka ng kamatayan. At tulad ng dati, may nakasulat sa babak gamit ang dugo. Misyonaryo. inilagay nila sa isang lugar ang lahat na bangkay habang may nakasulat na naman sa isang karton. Ang nakasulat, ikaw na ang susunod. Kahit na saan ka pa magtatago, hahabulin ka ng kamatayan. At tulad ng dati, may nakasulat sa baba gamit ang dugo. Ang nakasulat ay misyonaryo. At pagkatapos, iniwan nila ang mga ito at bumalik sila sa kubo. Ang plano nila, babalik ng isla ng Siquijor si Supremo. Alam na nila kung saan nagtatago ang mga kasamahan ng mga tulisan doon sa isla. Nagpaalam agad ito kay Hidalgo at Abner. Sabi ni Supremo, Abner, Hidalgo, kayo na ang bahala kay Katim Alam nyo na ang gagawin. Pag natapos nyo na ang misyon, bumalik agad kayo sa isla ng si Kehor. At makalipas ang ilang sandali, umalis na si Supremo. Habang si Naabner at Hidalgo, agad na umalis na din ang mga ito. Pupuntahan na nila ang bahay ni Katimyong ang taong nasa likod at tumulong sa mga tulisan at marahil ito ang nasa likod ng mga masasamang gawain dito sa isla ng Dakik mga pagpatay pagnanakaw pangingidnap at pati sa mga droga alam na nila ang pinakamin safe house ng mga ito makalipas ang ilang oras narating na nila Hidalgo at Abner ang lugar. Nasa gilid nito ng pangpang -pang at malapit lang sa dagat. Nag-iisa lang ang bahay na nakatayo dito sa lugar. Napapalibutan din ito ng mga matataas na puno ng kahoy. Naghintay at nagmanman muna ang dalawa. Pinag-aralan muna nila ang lugar at dapat na masiguro na nasa bahay ang pinuno ng mga turisan na si Katimyo makalipas ang isang oras na pagmanman sabi ni Abner kumpirmado Hidalgo nasa loob si Katimyo ang sagot ni Hidalgo sige Abner unahin muna natin ang mga nasa loob para hindi na makahanda pa ang mga ito isusunod natin ang mga taong nasa labas. Doon tayo dumaan sa may bubungan. Nakita ng dalawa na may anim ang nakabantay doon sa git at may ilan ang nasa harap at likuran ng bahay. May anim din doon sa bubungan. Agad na tumakbo si Dalgo papunta doon sa gilid ng bahay. Tumalon ito sa mataas na pader at agad na nagtatago sa mga malalagong halaman. Habang si Abner agad na tumalon ito doon sa isang mataas na puno ng kahoy na nasa gilid doon sa bahay. Pagkatapos, naghihintay ito kay Hidalgo. Kailangan na sabay silang aatake doon sa itaas. Mabilis na umakyat itong si Hidalgo doon sa may tubo ng tubig papunta doon sa bubungan. Nang makarating na si Hidalgo doon sa taas, agad din na tumalon itong si Abner. Nang makita sila ng mga nagbabantay, agad na itinaas ng mga ito ang hawak ng mga baril. Pero hindi na nagawa pang naiputok nila ang mga baril dahil tinamaan na sila ng mga palaso ni Abner marak ang mga ito sa ulo at dibdib. Mabilis din na natagpas ni Hidalgo ang kamay at liig ng mga kalaban. Agad na natumba ang mga ito at namatay. Hinila nila ang mga katawan ng mga kalaban at inilagay nila doon sa sulok. Pagkatapos, nag-uusal agad ang dalawa ng mga orasyon. Pero nang mapatingin sila doon sa ibaba, nagbago agad ang kanilang plano dahil nakita nilang lumabas itong si Yong kasama ang mga tauhan nito. Parang papalis na ang grupo nila. Siguro, nalaman na nila ang nangyayari sa kanyang mga tauhan doon sa may baybay dagat na napatay nila Hidalgo, Abner at Supremo sabi ni Abner. Hindi pwedeng makalis ang mga yan, Hidalgo. Ikaw na ang bahala sa loob. Ako na ang bahala sa nasa labas. At walang sabi-sabi na tumakbo si Abner at tumalo nito galing sa bubungan. Nakahanda na ang kanyang pana at nakasinta sa mga kalaban unang pinuntirian ni Abner ang anim na nasagit na nagbabantay. Tinamaan agad ang mga ito sa ginawang sunod-sunod na pag-atake ni Abner gamit ang kanyang panak. Pero tatlo lamang ang napuruhan sa mga ito at agad na namatay nang tamaan ang mga ito sa ulo. Kahit na nagulat ang mga ito agad na kinuha ang mga barel at pinagbabarel si Abner. Nang bumagsak naman sa lupa si Abner, agad itong gumulong at tumalon doon sa mga malalagong halaman habang pinagpapanak ang mga kalaban. Tinamaan agad ang tatlo na nasa harapan ng bahay. Natumba agad ang mga ito nang tamaan sa ulo at dibdib. Pagkatapos, agad din na tumalon si Abner papunta doon sa tatlong tumatakbo papunta sa kinuruna niya. Ito ang tatlong natira doon sa gate. Naalarma na din ang mga tauhan ni Katimyong. Habang si Katimyong nagsisigaw na ito para puntahan nila ang harapan na bahagi ng bahay. Pagbagsak ni Abner sa lupa, inasinta niya kaagad ang isa at tinamaan ito sa liig. Pagkatapos, tumalon si Abner at bumagsak ito sa likuran ng dalawa. Sabay kuha sa balisong at ginilitan niya sa liig ang isa at pinatamaan naman niya ng palaso ang batok ng isa. Patay kaagad ang dalawa. Nakita ni Abner na papunta na sa kanyang kinaroroonan ang iba pang mga tauhan ni Katimyo. At pinaputokan na rin siya ng mga ito. Habang si Hidalgo, mabilis itong nakapasok sa loob at agad na hinanap ang mga kinaroroonan ng mga kalaban. At nang makita niya sa sala ang limang kalalakihan na may hawak ng mga baril, agad na tumakbo si Hidalgo ng napakabilis habang hawak ang dalawang itak. Dahil sa gulat, hindi na nakakilos pa ang lima dahil mabilis na umikot itong si Hidalgo at pinagtatagpas ang liig ng mga kalaban. Nagsisigaw na din ang dalawang babae na kasama ng mga ito kaya nabulabog na ang lahat ng mga nakatira sa bahay na yon. Kailangan na tapusin nila agad ang mga kalaban. Agad na napatay ni Hidalgo ang lima na nasa sala pababaan na sana siya sa unang palapag pero may tatlong kalalakihan na may hawak din na mga itak ang biglang sumasalakay sa kanya mabibiris din ang mga ito pero makalipas lamang ang limang minuto patay na ang tatlong kalalakihan bumagsak ang mga ito sa sahig at tadtad -tad ng mga taga sa katawan may mga tao sa bahay na hindi pinatay ang dalawa. Ito ang mga katulong ni Katimyo. Habang nasa labas, napatay din ni Abner ang mga tauhan ni Katimyo. Nagkalat ang mga katawan ng mga ito sa paligid ng bahay. May dalawa pa sana ang papatakas. Dumaan ang mga ito sa likod ng bahay. Pero agad na naabutan ito ni Abner. Tumalon si Abner sa itaas ng puno at inasinta ang dalawa. Tinamaan ang mga ito sa ulo at agad na nangingisay. Napatulala itong si Katimyong sa kanyang nasaksiyan. Parang hindi ito makapaniwala na sa loob lamang ng ilang minuto, agad na naubos ang kanyang mga tauhan. At hindi din ito makapaniwala sa mga nakikita niya. Grabe ang bilis ni Hidalgo at Abner. Sa buong buhay niya, ngayon lang siya nakakita ng mga ganitong klaseng nila lang. Ang ginawa ni Abner at Hidalgo, pumasok muli ito ng bahay. Iginapos ang mga katulong, pati na si Katimyong, at hinalugong ang buong kabahayan. Nang makakita sila ng mga solidong ebidensya na magdidiin kay Katimyong na isa sa mga drug lord sa isla ng Dakit. Pagkatapos nang marinig na nila ang mga sasakyan ng mga pulis na paparating, agad na umalis na sila sa lugar. Sabi sa isip ni Abner, Magaling titi, tamang-tama ang ginawa mo. Ito kasi ang inutusan nila para tumawag sa mga polis dala ni Titing ang mga ebidensya na nakuha nila Hidalgo, Abner at Supremo doon sa Baybay Dagata ngayon matatapos na ang mga kasamaan dito sa isla ng Dakit kinabukasan agad na kumalat ang balita na may isang BC Mayor ang nahuli ng mga hindi pa nakilalang mga tao malaki ang ipinagpasalamat ng mga tao dito sa isla ng dakit at sa mga nasa katungkulan ang pagkakahuli kay Katimyo. Matagal na ang panahon na may hinala sila tungkol sa tunay na pagkatao ng Vice Mayor. Pero wala silang makuha na anumang siyang magdidiin ito. Pero ngayon, natapos na din ang kasama nito habang sina Abner at Hidalgo nakasakay na ang dalawa sa kanilang bangkang di motor. Papauwi na sila doon sa Sikihor.